And the trumpets they go. And the trumpets they go. What's up? Welcome to my vlog, guys. Ngayon po magbubukas si Mek, itong kapatid kong bunso. Mga kanyang packaging na matagal niya na hinihintay. Oh guys, New Year pa yan eh. New Year, dumaan yung birthday niya. Ngayon, Pasko pa. Ngayon magbubuksan niya na sobrang tuwa na. yes Eh, guys, wala rin siya masyadong open it. natanggap nung Pasko eh. Kaya, ayun siya. Open it guys, panoorin nyo guys kung paano tayo ngayon na. Ngayon na ba? So, ayun nga guys, no? Sorry, medyo antok pa eh. Bali, kakagising ko lang. Ngayon, papanoorin natin siya na mag-unbox. Kasi gusto daw niya siya daw yung mag-unbox. Kasi nga, tagal niya daw yung hintay. Tignan natin guys. Let's go! Laglagin mo ito eh. Tagal mo yung hintay yan, Mek? Sa food dito eh. Food tapos bus. Yes! Oh yeah! Hindi mo tagal mo yung hintay? Ba't ka umiiyak? Ganda eh! No? Apo ma! Oh, grabe yung laki no, Mek. Oh. Guys, open na natin guys. So, don't forget to guys sa my channel. Paano to? Banda, masira. Ikaw na kuya. Kita mo sa taas sa ilalim. Anong mo, masasabi mo? So, maganda po naman. Maganda at saka special sa akin. Kasi guwap, Toy Story ko, wala ako nan eh. Dapat manood lang kayo sa vlog ko. Doon sa ilalim. Jigpack. Wow, may sarili na siyang ano. Wow. Bakit ha? Ikaw to kuya eh. Ba't ako? Kasi dapat ganyan yung mukha mo. Hindi niya kasi kaya huwag kang mag-ano naman. Ayan guys oh. Tingnan nyo. Sa Woody. Carboy. Ano sinasabi ni Woody? Stinking my boot. Ano daw? Ayan, sino yan? Buzz Lightyear. Grabe, laki ma. Buzz Lightyear. Oo. Ano sabi ni Buzz? Sing to infinity and beyond. Wow, nabibil, ang galing. Ang laki ng anak. Very good. Kulang 500 yun ako. Grabe. Uy! Maganda lang. Dito mo sa dulo. Ilaw po. Ayan o. Ano to? Buzz Lightyear! Toy Story toy. And my favorite, my channel, my Toy Story 1, Woody, Buzz, you have Andy, Toy Story. Bye-bye, guys. Ano? Babay na. Ano? Ba't nagbabay ka na? Tapos na. Tapos na tayo magbukas eh. Ito, napakaganda po siya guys. Pag naglaro kayo ng ganito, sinlaki ng yung malaki. Dapat manood lang kayo sa my channel. Dapat, ito na po guys, nabuksan ko na po yung Buzz, saka Woody. Ito po si Woody and Buzz. So guys, ito na po yung
bus ko. Ayun o, malaki po siya. Yung likod, tsaka lahat ng mga laruan po nyo. Dapat lagi kayo, huwag kayo magsisira ng mga ganito. Dapat ingatan nyo lang, ha? Don't forget may channel. Dapat manood kayo. Subscribe sa aming channel. Subscribe kayo sa may channel namin. Bye-bye guys. Click!